Hello guys, what's up? It's me, your Bisaya friend, Jininta Buwade, and welcome to my channel. So for today's video, ay bibigyan ko ng kasagutan ang inyong mga katanungan kung totoo nga bang may pera sa YouTube. Then guys, my answer is yes. Dahil isa po ako sa nagkasahod sa YouTube, and it's all thanks to all of you. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga taong patuloy na nanonood ng video ko kahit wala naman itong kakwenta-kwenta. Bitaw guys, daghan kayong salamat kaninyong tanan. So guys, magkano nga ba yung kinikita ko sa YouTube? Actually guys, hindi po siya gaanong kalakihan, pero thankful po ako dahil kahit papaano may extra income po ako ngayong nasa bahay lang ako at isa lang akong housewife. And guys, pang 3 times ko ng sahod dito ngayon. Yung first and second sahod ko is di ko na siya nagawan ng video ngayon lang kasi may mga nagtanong sa akin kung totoo nga bang may kita sa YouTube, totoo nga bang nagkakasahod ako sa YouTube, at magkano nga ba yung kinikita ko sa YouTube. So ipapakita ko ito sa inyo, not to brag anyone or di po ako nagmamayabang. Gusto ko lang pong ma-inspired kayo at gusto kong ma-motivate yung kagaya kong vlogger na ipagpatuloy yung ginawa nila, lalong-lalo na yung mga kakaumpisa pa lang. So, totoo po na may kita sa YouTube. So guys, ipapakita ko na ito sa inyo. Ito po yung kita ko for the whole month of March, $570.93. So, kayo nang bahalang mag-comment niyan. So, yung dollar ngayon is nasa nasa 47, minsan nag-48. Di pa ako nakapag-try na nag-49 pataas siya. So, kayo nang bahalang mag-compute guys, basta yan lang pinapakita ko sa inyo, kayo nang bahala. Hindi na ako magbibilang kung magkano tong nakuha kong pera. Basta ito siya guys. Hindi ko na lang siya bilang. Oh my God! Wow! So, ano nga ba yung gagawin ko sa pera? Siyempre, for savings, then panggastos na rin sa bahay. At dito rin ako kukuha ng pang-travel vlog ko. Ayun. So, guys, kung may mga katanungan kayo, i-comment nyo lang sa baba. Then, nga pala, kung nakapag-umpisa na kayong mag-vlog at medyo may katanungan kayo kung paano nga ba magkakasahod sa YouTube, syempre kailangan yung makuha yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours para makapag-apply na for monetization, and once approved, ayan, pwede nang malagyan ng ads ang mga video nyo at dyan na kayo magsimulang kikita. So ayun guys, hanggang dito na lang ha. Maraming salamat sa inyong pagpapanood. Naway samahan nyo pa rin ako hanggang sa mga susunod kong video. Paalam!